Hi everyone! Welcome to Sulit Review. So ito guys yung quick unboxing and quick review natin ng XIDU PhilBook Y13 laptop. Sa ngayon guys, $499.99 yung price ito sa kanilang website or sa peso mga 23,900 pesos. Sabihin na natin 24,000 pesos. So unbox muna natin to guys at ipapakita ko yung ilang unique features ng laptop na to. Okay, so before tayo mag-start guys, ini-invite ko kayo na mag-subscribe dito sa channel natin at i-click mo na rin yung notification bell dyan sa baba. At kung sakali na magustuhan at makatulong tong video na to, i-click mo na rin yung like button. So kapag na-deliver sa atin guys, itong XIDU PhilBook Y13, meron tayong matatanggap na promotional card para sa kanilang wireless mouse. Pero hindi yan kasama guys sa package na matatanggap natin. Meron din tayo ditong mousepad. Pagkatapos, merong laptop bag guys. Laptop bag. Hindi sleeve, laptop bag. Okay, open natin para makita nyo. Meron tayo ditong extra packet sa harap. At syempre, nakatago dito yung handle. Cotton guys yung texture nung loob nung bag kaya hindi magagasgas yung ating PhilBook. Okay, ito na guys yung box ng PhilBook Y13. Puting-puti, super presentable, napakalinis ng packaging. Pag open natin, makikita agad natin yung laptop. Meron din tayo ditong extra screen protector, keyboard cover, at documentations. Syempre hindi mawawala yung power cable at charging brick. Okay, so check muna natin guys yung laptop. So makikita nyo naman na matte finish yung texture ng ating PhilBook Y13. Napakasimple ng design. Meron lang tayong maliit na logo ng XIDU dun sa upper right corner. Meron na naka-install na screen protector out of the box sa screen nitong XIDU PhilBook Y13. Pero kailangan lang nating tanggalin ng dahan-dahan yung plastic cover ng screen protector. Pero hindi katulad guys ng mga dear laptops, walang maiiwang residue o white residue dito sa XIDU PhilBook dahil fully laminated yung kanyang display. Okay, sunod naman guys ay i-check natin yung kanyang ports. Meron tayo ditong USB 3.0, micro SD card reader, power button at audio jack. Sa kabilang side naman nandyan yung AC in o yung saksakan ng ating charger, USB-C port at dalawang LED indicators. At sa ilalim, makikita natin na meron pa tayong SSD slot. So, pwede pa nating dagdagan yung 256GB na storage ng PhilBook Y13. Okay, so yung weight guys o yung bigat ng laptop na to ay 1.2 kilograms lang. So, hindi ganun kabigat pero hindi din siya maituturing na sobrang lightweight. Saktong-sakto lang. Ngayon pagdating guys sa display, meron tayo ditong IPS LCD na 13.3 inches, 360-degree touchscreen, 1920 by 1080p na merong 300 nits. Yes guys, 360 degrees yung laptop na to o may ikot talaga natin siya. Pakita ko sa inyo. So meron tayong tatlong mode na pwedeng gawin sa kanya. So pwede yung ganyan, tent mode, pwede rin yung normal na laptop. At syempre kung gusto natin gawing tablet. So kita nyo guys, for 24,000 pesos, ang dami na natin magagawa dito sa laptop na to, dun pa lang sa 360 degree angle niya. Pagdating guys sa accuracy ng kanyang display, based sa website ng XIDU, meron tong 100% sRGB at 72% NTSC. At manipis lang din guys yung bezel ng kanyang screen. So meron tayong 85% screen to body ratio. At sinabi ko kanina na fully laminated na rin yung kanyang screen. Ang problema ko lang guys sa display ng laptop na to ay hindi siya anti-glare. So, reflective guys yung kanyang screen. So, kapag ginagamit natin to, tapos merong maliwanag sa likod natin, talagang magre-reflect. Medyo disturbing yun kapag ginagamit natin yung laptop na to. Pagdating guys sa keyboard, nagustuhan ko din kasi malalaki yung keys, maganda yung gap, maganda din yung key travel, kaya feel na feel mo yung bawat pindot. At less error nga din kasi nga maganda yung gap ng bawat keys. Maliwanag din guys yung backlight. Wala lang levels or 3-level backlight yung keyboard niya. Ang meron lang tayo dito ay on and off switch. Maganda din yung quality ng touchpad. Napaka-minimal ng errors natin dito. Hindi katulad ng ibang mga laptop na kapag nag-scroll ka, aksidente mo mazo-zoom yung page lalo na kapag nag-browse ka sa internet. Naglagay din ng glossy finish dito yung XIDU na for me,
may tulong naman para mas smooth yung pag-scroll mo. Check natin ngayon guys yung quality ng kanyang webcam, pati na rin yung built-in microphone. Okay, so ito guys yung sample video ng webcam nitong XIDU PhilBook Y13. At yung maximum resolution na pwede nating iset dito ay 720p 30 frames per second. So, mapapansin nyo naman guys na at least out of the box meron tayong magagamit na webcam. Hindi naman ganun kalala yung quality compared sa mga budget laptop na na-review na natin dito sa channel. Mas acceptable naman to. However, makikita nyo pa rin na napaka-grainy na ng quality. Pagkatapos yung ghosting guys, ang lala oh. Kita nyo? Masyadong malala. So kung gagalaw-galaw tayo habang nasa video conferencing tayo, hindi talaga maganda magiging itsura natin. Lalo na kung medyo magkakaroon tayo ng internet connection problem, kung dito pa lang sa normal na galaw ay mukha na tayong may mahinang connection. Paano pa kaya kung mahina talaga yung connection natin? At makita nyo na yung ilaw sa likod, hindi rin maganda yung reflection. Pagkatapos ng ilaw natin ngayon sa studio habang nagsasample video tayo, ay yung ilaw lang natin sa ceiling. Nakapatay yung ating mga softbox. At least diba, impressive na hindi ganun kadilim yung video quality. So okay naman. Pero I suggest pa rin na gumamit kayo ng external webcam para mas maging presentable kayo sa mga video conferencing. So meron tayo guys ditong Intel Core i5 5257U processor na merong integrated graphics na Intel Iris Graphics 6100. Meron tayong LPDDR3 8GB of RAM, 128GB of SSD at naka Windows 10 na tayo. Okay ngayon guys, yung Windows 10 na naka-install dito sa PhilBook Y13, tinest ko naman, nireset ko siya at good to know na hindi tayo naka-trial version after nating i-reset. So talagang genuine Windows 10 naman yung makukuha natin dito. Ngayon pagdating guys sa PC user benchmark, yung kanyang Intel i5 processor ay nakakuha lang ng 54.1% na score. Samantalang ang Intel Iris Pro HD 6100 na integrated graphics niya ay 5.27% lang guys, yun nakuha ang score. Yung kanya namang 128GB na SSD, medyo impressive naman kasi 74.7% yung nakuha ang score at umabot naman ng 366 megabits per second yung kanyang sequential speed. Yung kanyang 8GB of RAM, 28.4% lang yung nakuha. Pero kahit hindi ganun guys ka-impressive yung score ng mga components nitong PhilBook Y13, para sa price guys, hindi na tayo magrereklamo doon. Isipin nyo, for 24,000 pesos, naka-Intel i5 5th gen na tayo rito. Sapat naman yung RAM, 8GB para mapatakbo niya na maayos sa mga everyday applications natin. At kung nagwa-browse tayo palagi sa internet, at kung sakali na yun talaga yung kailangan natin sa work, wala tayong magiging problem dito. Kaya din ito, yung mga simple or basic photo editing. Pero syempre kung video editing na yung pag-uusapan guys, wag na tayo mag-try. Kasi nakita niyo naman kanina yung score ng kanyang integrated graphics, napakababa. Actually yung Asphalt 9 lang na madadownload natin sa Windows Store or Microsoft Store, hindi niya kaya mapatakbo. Pero kung gagamitin natin to for homeschooling, tapos home-based work, pwede na guys. Kasi nagamit ko na to ng ilang linggo na, matagal na to na-deliver sa akin ng XIDU. At nagamit ko na siya sa mga video conferencing, sa media consumption, sa mga simple task, walang problema. Wala akong nakitang issue sa kanya. Pero nga yung main selling point nitong laptop na ay yung kanyang 360-degree angle na display. At kung plano natin na mag-paint dito digitally, pwede naman guys. Malala lang yung latency, pero at least makakapag-drawing tayo dito. So, ulitin ko lang guys ha, 24,000 pesos yung current price nitong PhilBook Y13. Paki-check nyo na lang link dyan sa description box sa baba. Kung meron pa kayong tanong, paki-comment nyo na lang dyan sa baba. At kung nagustuhan mo tong video, please don't forget to like at mag-subscribe ka na din at i-click yung notification bell para ma-notify ka sa mga susunod nating reviews. Paalala ko lang, meron tayong ongoing giveaways. Lalabas yung link dyan sa taas ngayon. So yun muna guys, para sa samot-saring unboxing reviews, this is Sulit Tech Reviews.